Yan mga kaluwag. Yun. Wah, Yun. instant ulam. What's up mga kaluwag? So maganda umaga po sa inyo, no? So ang oras dahil mga kaluwag kay 4:30 na sa buntag. So medyo init pa mga kaluwag. So ni mata may sa iyo mga kaluwag kay mga dumi sa dagat kay manguha mi yung isda. So try na mong panagat mga kaluwag ug makakuha pa mi. Kay wala gimi panod ang butaga. So hinayon na naman mong tingog mga kaluwag kay natug para ba sila sa mama basta mabunalan. So dili pa dahil may magsugod mga kaluwag sa among vlog. So shoutout to sa aming Samuel supporters. Shoutout din nila ni Rinaw na Marianti Lauro, shoutout Sir Dapski, shoutout Ate Hazel, shoutout Bisdak Baby, shoutout Andila Family in Carta, shoutout Maris Rias, shoutout Ate Hazel, shoutout Jasmine Faith Asuna Villa, shoutout James Alvaro, shoutout John Paul Dabalo, shoutout Ate Apple, shoutout Januel Pascoligo, shoutout Salubre Jan Wesley, shoutout. So shoutout po dahil ko nila ni Richel Alvaro, ni Francis Andre Mandrisa, ni Manoy Franklin, ni Ate Ibet, ni Ate Ibon, ni KitKat, ni Kiki. Shoutout po din nila ni Ate Najin, ang Kuya Kian, ang Kano. Shoutout po ni Gilo Ricablanca. Shoutout ni Dayan Orsal. Shoutout ni Lai Chantrus. So mga kaluwag, upanimi sa among pag-adto sa dagat. Try na to kung makakuha ba ta. Basi kaluyan ta day makasudan ta. So ang among panagat ron mga kaluwag kay makuha mi og bakulan. So upanimi mga kaluwag. So let's start. So mga kaluwag, so patuong namin no. So kita ninyo. Patuong na sa mga atlaw. Layo hindi. Layo hindi gamay. Nakasawa ni sa oras. Tagalog po tayo para niyad ka Tagalog. So paparo na kami. Bilisan mo, bilisan. Tapos so ang bigat dito, ang bigat niya. Hindi masyado makatakbo ang kwan, sakayan. So masabot kami sa kaluwag, so abot kami. So tara tayo magpapanagan ng mga paon. So tayo makita lang. So paon yung mong para kuha sa isda. So kita yung sulat. So kuha na siya, silver na siya. Ano na siyang gamiton sa mga bata ng traps para sa pusing. So muna siya. So amo na ning tulog. Guys, medyo subang-subang na yung adlaw. Ano? Adlaw. Pamantay, may nikaon, hindi kita kuha. Bilangin natin na. Oh, kaya pa. Bilangin sa dalawa. Tatlo.
Ito, aabot lang to ng 100. Nakakuha. Hindi pa makahuli. Magkasalan tayo, magkasal. Mahuli tayo. Sige luwag. Hayag digid. Ayan kayo dyan. Nakita na yung adlaw. Sika kayo. Kaya po tali. Kaya po tali kagkupa. Ilang oras na to? Zero balance. Sigurado zero balance. 2 hours later. So kahit siya mas kaluwag yung mga binagan siya. Yan. Yan na mas kaluwag. Yeah. Pagkakang po. Makuha din siya. Yeah. Kuha din siya. Ulan din siya or saya po na mong panagat rin po kama po siya ang kanang kuhan ang gawang tiligmamsa na mo aday kay kuhan man na siya. This is it. Mas kaluwag. Nagpala tayo ngayon. Okay. Thank you Lord. Laging delight na siya kay silaw na kayo, silang na kayong adlaw. Kita nila. Ano na yung kaluwag. Kaluyan na ba? So atong yan po. Sana Buka rin siya. Punta. sana makuha to. So balik sa dagan mas kaluwag. Siluya. Ako na siyang kalusan gamay. Arya balik Arya. Tira. So ngayon minato siya kay gamay maganda na ilon kasi maputol. So yung tangsi natin, yung tangsi. Paktan tayo, mapaktan tayo sa taga. So, tumakbo agay. Oh. Gini lang. Dahan-dahan, dahan-dahan. Hindi lang tayo kayo. Putol. Hindi kayo siya takbo ng kaluwag pero at least kuha ta ang sudan so dara medyo nakita na nato no kita ta kita mo ito bro tara bro kita nyo si Lord kita niyo kita niyo kita tara Mas kaluwag. yun wah Yun. Stand ulam. Ayaw kabuhi. Tara. Okay. Ayos. Okay. Wala na siya mas kalot. Pumasok pa sa kubo. Yun. Yan. Siguro ang tuwa, tinuwa. Ayaw. Ayos. Ako na paraw na si Muha. Oh, buhay ba? Buhay. Yan. Natin ng isa.
Ayo. Yan. Ang galing mo. Yan. Skisi ba? So, ano siya ikuan mga kaluwag? So, kuan na siya. Makulan. Patayin ng isa. Pala tayo. Pala. Isa lang, isa. Ayos. Medyo, so medyo, magsisayo pa man. Balik pa man. Apa nih, kuan mo, kuan masih tadi. So, mga kaluwag, ikan try na ni namo. Namo ni suwaya balik naman. Sige na pa'y. Mamukuha. Sige na pa'y makaon. Sige na pampunan pa gusto. So, init na kayo. Silang na kayo? Silang na kayo adlaw. Nakay diri. Ikan try na ni. So, dara Try lang try. Patay na mukuha. Patay na. Patay na siya. Yan. Aming nahuli. Sana kabok at least kalorian pa yun. So siguro na ginanamang punta naman Tinuang bakulan. Let's go. Daw na siya siguro kanya Ano na siya? sa kinihamot. Yan ay piha pa may ginihan. So wala na may kabantay no nga. Dapat di mo kaon. Wala na may makakuha. So amo na lang ni buburon. Okay. Hinahinay na may guli. Okay, medyo init na kayo na. Buburon na rin amo. So at least But, nakuha tayo sa kabuhok. yeah. Nakahuli tayo ah. Ano siya mong paon na silwag? Oh, simple na kayo na. Mura na, para na siya, mura ka ng plastic ka na siya, plastic. Kaya bitaw ang gamiton sa mga bata. Props ka nang i-closing. Kaya nga, anak nila ba? So, tara. Punta na kayo. So, mas kaluwag. Hindi na may mga Wala kaluwag. na may kay init na. Kuha ni Gusta. Suwa yun. Huwag kita. Amo na na rin. Init ka na rin sabaw. Kinuha na. So, may kaluwag. So, please subscribe sa among YouTube channel. So, kato sa kawa. Kato dahil wala pa ka. Subscribe mga kalawag. So, please subscribe sa mga YouTube channel. I-hit ang notification bell para ma-update mo sa mga bagong uploads. So, thank you kayo mga kalawag sa inyong pagsuporta. Kato na yung gusto magpa-shoutout guys. Comment lang sa among video para ma-shoutout mo sa among sunod nga video. So, God bless us guys. Thank you. Thank you, thank you. So, bye-bye.